Ano yung mga source of income namin kasi maraming nagtataka sa inyo kung paano namin na-afford yung mga ganitong mga pinagagawa namin sa buhay namin lang. Kasi yung parating reasons natin is ang hirap nga mag-alaga ng mga bata, ang hirap ang hirap pa naluto, alam mo yun, pinakamalit na yung 4K ang month na kinikita mo. Yun, pinakamalit na yun. Hello guys! Good afternoon. So, hindi ko alam kung maganda yung kalalabasan ng video na to kasi dito ko sa labas ng I mean, dito ko talaga sa harap ng tour. Hindi ko alam pag na-edit niya, baka pangit na. So ngayon, meron kasi akong i-share sa inyo na sa pala sa mga bago ng mga subscribers natin. Hello, welcome. Welcome sa ating tahanan. Tahanan natin ito. At may electric fan sa likod. So, dyan yun na. So, ako pala si Christine. I'm Christine and this is our family budget. So, pinag-uusapan natin dito about the budgeting, vlog, and grocery haul. Lahat ng yan. Lahat ng kung nanay ka, makaka-relate ka, kung tatay ka, kahit dalaga at binata. Today, gusto kong i-share sa inyo yung aming source of income, yung aming kung ano yung mga income namin na pumapasok dito sa aming kakakitaan namin. So, syempre, nakikita nyo naman siguro kung matagal na nanonood sa akin, alam nyo na kung ano yung ibang mga pinagkakaabalahan ko sa buhay. Hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa dahil napakalungkot ng araw na ito ngayon. O, tingnan nyo. Hindi ko alam. Lungkot ng araw, walang lungkot araw, ang lungkot ng ngayon kasi walang araw, diba, bongga. Diyan ko lang inilalagay yung mga papel-papel. Ano yung mga source of income namin kasi maraming nagtataka sa inyo kung paano namin na-afford yung mga ganitong mga pinagagawa namin sa buhay namin. Kaya ngayon, ang ingay ng manok. So ngayon, i-share ko sa inyo ano yung mga source of income namin kasi as you all know, alam niyo naman na nung nag-start ako, sinabi ko naman na sa inyo kung magkano talaga yung sinasahod ng asawa ko, ni Papa Joe, diba, ano lang siya, minimum wage earner lang talaga siya, hindi ba? Kaya meron ng mga changes. Wow! Meron ng mga changes dun sa mga pinagkakakitaan namin. So ngayon, ayun yung pinakaunang source of income namin. Unang-una guys, syempre, yung pinaka-major talaga na source of income namin, syempre, yung sahod ng asawa ko ni Papa Joe. Yun naman talaga yung pinaka-source ng kukunan namin lahat. Noon, lang talaga siya. Minimum wage earner lang naman talaga siya. Mahirap, sobrang hirap. Alam nyo guys, eto sasabihin ko sa inyo. Mabilis lang, kasi alam ko marami sa inyong mga malalaki na yung sahod, pero magastos pa rin, parang kulang pa rin. Pero when you decide na, mag-decide na kayo na okay, gusto ko na ayusin yung pera ko. Mabilis nyo lang maaayos yan kung malaki yung sinasahod ninyo. Feeling ko hindi challenging yung mga ganun ba. Challenging siya though, pero mas mabilis mo lang magagawa compared doon sa mga minimum wage earner na kagaya namin. Yun yung napaka-challenging. Kasi, 'di ba? Kailangan mo talagang maging stricto doon sa sa paggamit ng pera mo kasi ang hirap talaga, and I feel you sa lahat ng kasi ang dami sa inyo nag-i-email sa akin, nag-message sa Facebook about dun sa kung paano ko nagagawang lahat ng ito. Kasi kahit kayo nahihirapan kayo. I mean, inaamin ko talaga, sobrang hirap guys, sobrang hirap maging minimum wage earner lang yung kinikita ninyo, diba? So, nung start kami, 350 per day. Para mga ganun, 350 per day lang noon. So, that's, parang nasa mga lang ata, hindi abot sa 4K kasi syempre may mga deductions pa yun, di ba? So, kulang-kulang sa mga isang buwan sa mga 8 to 9K lang yung sinasahod ko ni Papa Joe. So, ang hirap, di ba? Sobrang hirap nun. Yung latest na sinasahod ni Papa, medyo, nasasabi kong medyo malaki na. Dumoble naman yung sinasahod niya. Basta, hindi ko man sa inyo ngayon, pero may improvement na dun sa sinasahod niya. E natutuwa naman ako kasi syempre tagal na siya sa trabaho niya. And pangalawang source of income namin guys, syempre yung aking pagninegosyo sa online business at ang ingay. Teka lang. So dahil kailangan kong tumulong sa asawa ko at ang ingay niya, kailangan kong tumulong sa asawa ko ni Papa Joe na gustusan lahat kasi syempre
Sa mga nanay dyan, alam kong alam mo yun, maging alisto, kailangan nating tumulong sa mga asawa natin. Kasi syempre, hindi yung papetex-petex lang. Kasi yung parating reasons natin is, ang hirap nga mag-alaga ng mga bata, ang hirap ang hirap pa naluto, alam mo yun, hindi mo naman kailangan isumbat yung sa asawa mo kasi trabaho mo naman yun. And pwede ka naman magpatulong sa mga anak mo, magpatulong sa asawa mo kasi sa family, dapat team kayo, hindi yung ikaw lang lahat yung gagawa niyan. Please, at least mga extra income, yun naman talaga. Kasi kung hindi ka maghanap ng extra income, kasi minsan dalawa lang yan eh. It's either maliit yung sinasahod mo, alam mo yun, hindi talaga enough yung sinasahod mo para sa pangangailangan nyo sa buong buwan, or it's either hindi ka lang talaga marunong mag-budget. Ganun lang yun. So, since alam kong dapat talaga kami sa minimum wage earner na kinikita ni Papa, minimum na kinikita ni Papa araw-araw, syempre, doon na nag-start yung aking online business. Alam niyo naman yun, hindi ba? So, sa online business ko, siguro nag-range lang siya sa every month. Pinakamaliit na yun, nung nag-start ako, pinakamaliit na yung 4K a month na kinikita mo. Yun, pinakamaliit na yun. Depende kasi yan, sa online business kasi guys, yung pag-online business kasi guys, yung kikitain mo doon depende sa kung gaano ka kaporsigido, kung gaano ka kasipag doon sa hindi kasi pwedeng nag-post ka lang doon, kikita ka na agad. Syempre may mga gagawin ka pang mga orasyon doon. Marami ka pang gagawin bago pa pumasok yung pera. So depende yun sa kasipagan mo. So pero ayun, mga pinaka-less na ko noon is 4K a month pataas. So depende talaga. Naman na income namin is syempre yung pag-YouTube ko, syempre kumakita din naman ako dito kahit pa konti-konti, 'di ba? So ang laking tulong na rin 'yon. Para na rin 'yun makakapag-savings, para na rin 'yun sa ano. So ang daming mga pagkakakitaan, 'di ba? So sa YouTube naman, kung talagang every month ka na kumikita, pinaka-less na 'yun is 5K a month, 'di ba? Sa buong buwan, kung every month ka magsasahod. So depende din kasi 'yon, depende 'yun sa mga views mo. Maraming nagtatanong sa akin bakit namin na-afford yung mga pagpaaralan yung anak ko sa private school, bakit nakakaya namin magrenta, alam mo yun, ang daming mga questions. So, hindi naman kami pupunta dito sa estadong ito kung hindi namin kaya. So, talagang kinalculate muna namin yung kita namin kung kaya ba namin. So, eto na nga. So, sa mga nanay na gustong, ayaw mo dun sa mga sinabi ko, ayaw mo mag-online business, ayaw mo mag-YouTube, meron pa ring alternative na pagkakakitaan na nasa bahay ka pa rin. Alam mo yun? So, itong video pala na ito guys, is a collaboration with Akadsok. I'm so happy na nakipag-collaborate. Kinontak ako ni Akadsok. Ang ingay. Kinontak ako ni Akadsok guys para makipag-collaborate sa kanila, para ma-share ko din sa mga nanay na kagaya ko. Kasi I'm happy na talagang ito talaga yung hindi ako mahihiyang i-share sa inyo itong opportunity na ito kasi talaga yung gusto kong gawin. But since meron na akong ibang mga ginawa kasi yung pinsan ko, ito din yung trabaho niya. So ito yung trabaho niya, parati niya akong kinukulit na mag-work sa mga ganitong kasi nasa bahay lang talaga, diba? Pero hindi ko lang talaga kinaya yung dami ng aking ginagawa kasi syempre nag-start na ako mag-YouTube noon at meron akong online business. So kailangan kong mamili kasi dun sa online business ko at saka sa pag-YouTube kailangan kong i-continue yun, hindi ko pwedeng i-stop. Pero ito, natutuwa talaga ako, sobrang thank you Akadsok sa pag-contact sa akin na makipag-collaborate, na ma-share ito kasi yun talaga yung goal nila. By the way pala guys, si Akadsok, isa siyang company from China na actually wala pa sila mga clients here dito sa Pilipinas. Hindi naman kailangan sobrang galing mo mag-English guys. Yung mga basic lang, pwede na yun. Kasi yung mga ituturo mo lang, may mga tuturuan ka ng mga bata. Yung mga hindi marunong mag-English, yun lang yung tuturuan mo. So, parang mga anak mo na rin yun, hindi ba? Kasi diba, sa mga nanay na gusto lang ng part-time, pwede kang mag-part-time or full-time. Meron din silang mga working students. Kasi best din ito sa mga working student, gusto mag-working student kasi may time ba kasi na, alam mo yun, pwede kang magklase at may time, alam mo yung hawak mo pa rin yung oras mo naman. Depende sa iyo yan kung ano yung oras ka magtuturo. So, di ba? Ang napaka-convenient. Sobrang napaka-convenient, promise. I-try nyo guys. Kung interesado kayo, ilalagay ko yung link nila sa description box kasi may pifill upan lang kayong form doon at saka i-think yung interview ninyo
is via Skype lang, parang ganon. Basta via online pa din, parang cam to cam pa din. So, yung extra income, ito talaga, malaki yung kikitain nyo dito guys. Tapos hawak nyo pa yung oras nyo. Kahit part-time job lang, huwag nyo lang i-full time. So, syempre, kailangan nyo ilagaan yung mga anak ninyo. Sobrang importante din nun. So, at least balansin nyo lang yung oras ninyo. So, diba, kung ayaw nyo mag-online business, eto, online teaching. So, huwag kang mag-alala guys, ano lang to, mga basic lang na Inglesa na diba? Basic lang. Hindi naman kailangan yung napaka-fluent na talaga. Kasi nakapanood din ako ng mga videos na natuturo na din sila, nagtatrabaho sila sa Akadsoc. Hindi naman sila ganun ka-fluent talaga. Yung mga basic lang naman yung English na tinuturo nila. Diba? Kasi minsan yung mga bata, kailangan mo lang may friendly magturo, ganun. So, ayun. So, yun lang guys. So, this, collaboration dito ng Akadsoc. So, natuwa talaga ako. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. Please mag-comment kayo sa baba kung ano po yung mga questions ninyo na gusto nyo malaman tungkol sa akin. And I hope you guys enjoy. Follow nyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And please don't forget to subscribe and like this video kung nagustuhan ninyo. And see you in my next video guys. Babush!